Hi guys! Welcome sa Sipnayan. In this video ay tutuloy natin yung series natin on how to avoid the confusion between the minus symbol and the negative sign. So sabi natin sa previous video, dapat tandaan natin itong mga properties na to para magamit natin yung addition para sa mga subtraction problems. Kasi actually yung subtraction yun ang pinaka nakaka-confuse, even sa integers, sa algebra. So if we can convert our expressions to addition, lahat addition, mas okay. Kasi ibig sabihin, addition lang yung kakabisaduhin nyo, hindi yung nakakabisaduhin yung rules sa subtraction. So halimbawa itong number 1, instead of minus, lalagyan natin ng plus negative. Napag-aralan natin ito sa previous videos, that a minus b is equal to a plus negative b, a minus negative b is equal to a plus b, and negative a is equal to negative 1 times a. So, since ang a minus b ay a plus negative b, we can write this as 2x plus negative 3y, di ba? Kasi a plus negative b instead of a minus b. Then we have a plus 4x, and then we have a plus negative 11y. Okay, so ano din dito? Instead na minus, plus negative 10. And then, pagsamahin natin yung mga similar terms, we have 2x plus 4x. And then, we have a plus negative 3y. 3y. Then, plus negative 11y. And then, we have 4x plus 2x, 6x. And then, we have plus negative 14y. So, pag last na magiging sagot nyo na, pwede nyo siyang ibalik sa minus. Para isa na lang yung operation. Isa rin naman ang operation, but I mean, isa lang yung symbol. So, magiging 6x minus 14y. Okay, sa second number, ituturo ko muna yung shortcut, tapos ituturo ko sa inyo bakit ganun yung shortcut. Ang shortcut dito ay, para natin matanggal to, magiging 2a minus, tanggalin lang natin to, 4b, and then, lahat ng mga signs dito, or lahat ng operations, babalik rin natin inverse, So, ang minus magiging plus, and then yung plus magiging minus. Okay? So, magiging, okay, bago natin ito sagutin, gusto ko munang i-explain yung link, bakit ganun yung shortcut from here to here. So, gagamitin natin itong property na to, di ba? So, 2a, from here, we have 2a minus, ito entire expression. For example, ito yung a ko dito. Pwede ako maglagay ng negative 1, di ba? Negative 1 times the entire expression. Parang ito yung a ko, yung mahaba. Di ba? So, ito. Minus 1. Bali, ito yung minus ko. Ito yan. Ito yung 1 ko. Tapos yung a ko, ito yung mahaba na expression. So, this is 4b minus 6a plus 2b. And since ito ay minus 1, pwede kong gamitin itong property na to sa number 1. Pwede ko maglagay ng 2a plus negative 1, di ba? And then, again, ito. 4b minus 6a plus 2b. And then, pwede ko na i-distribute to. So, magiging 2a plus negative 1. Distribute ko to, di ba? Times 4b. And then minus, I have a minus here. 6a times negative 1, ba? Negative 1 times 6a. And then plus negative 1 times 2b. Diba? So, this is equal to 2a plus negative 4b. And then plus 6a plus negative 2b. Which is equal na actually dito. Magiging 2a minus 4b plus 6a minus 2b. So, yung plus negative, binalik ko na siya sa minus. So, dito nang galing yung shortcut na yan. 2a minus 4b plus 6a minus 2b.
yan yung pinanggalingan nitong, dito nang galing yung shortcut na yan. Tinuturo sa inyo yan, di ba? Pero I think madalas hindi yan tinuturo kung bakit ganun. So dito siya nanggaling, dito sa property na to. No? Now, again, we have a subtraction, so we can still use this property. Gawin muna natin siyang plus lahat, so 2a plus negative 4b. Then plus 6a, actually ito na yun. Kasi binalik lang natin para makita natin yung pagkakapareho nila, di ba? So ano to? Plus 6a and then plus negative 2b. And again, pagsamahin mo yung similar terms, 2a plus 6a, and then plus negative 4b plus negative 2b, and then this is 8a plus negative 6b, or babalik natin sa ulit, magiging 8a minus 6b. Okay, so sana ay may natutunan kayo dito sa video. Yan yung dahilan, no, kung bakit pag nag-shortcut tayo na pag nagma-minus tayo tapos may parenthesis, natanggal natin yung parenthesis dito, and then yung susunod na operations, ano natin, binabaliktad natin. So pag minus, magiging plus, at pag plus, magiging minus. Okay, so sana ay may natutunan kayo sa video na to. Gusto ko i-invite sa ating website, siplayan.com, sa ating Facebook page, facebook.com/siplayanph, and mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel na youtube.com/user/siplayanph. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.